ngayon ay pork tocino ala kusinerong musikero. Ito ang ating lulutuin, ang Virginia pork tocino all in. First step, magpakulo lang tayo ng kalahating tasang tubig at tsaka ilagay na natin ang tocino. Tsaka, lagyan natin ito ng kaunting cooking oil para ito ay hindi dumikit. At kapag nag-reduce na yung tubig sa ating kawali, babaliktarin lang natin ang ating tocino. Importante lang talaga dito, hinaan nyo lang talaga ang apoy para hindi masunog yung ating tocino. Lagi lang natin itong babaliktarin para maganda ang pagkaluto nito at hindi din siya masunog. Charan! Ito na ang ating pork tocino ala kusinerong musikero. Happy eating!